Yan, nagalag sa house, sa Queenie Galinda House. Maraming salamat guys. Miss Pearly, nagalag sa house. Yan, nag-shout out, Sister Lee. Thank you so much sa pagsilip mo, Sister Lee. Maraming salamat. Yan, magandang gabi. Yan, good evening, good evening. Nanay Owa, may shout out, Nanay Owa. Ayan, magandang gabi po. Tambay lang. Maraming salamat, Nanay Owa. May na-signal, nag-loading na naman ba? Ayan, Sister Lee, dito na ako sa yung ano. At ba ayaw ano nito? Yung aking cellphone ba, disundot? nawala yung natawag dito. Ay, mabuo ayun. Maraming salamat, Nanay Owa, sa pagtambay. Ayan, Sister Lee, dito ako sa bahay mo, Sister Lee. Yan, dito ako sa 7 minutes and 31 seconds. Gawin mo sa baboy, madali lang, yummy. Sister Lee, playing ka na. Yan, naka-play ka na, Sister Lee. You're welcome, Sister Lee. Ayan, shout out. 5 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, sa lahat ng nandyan, na mga naka-video-video lang dyan na nakasilip lang, na hindi nagpo-comment. Ayan, maraming salamat. Ayan, si Salia Negra, Salia Negra Vlog. Ayan, maraming salamat, sis. Thank you so much. Sis Enjoy, hello, may glad shout out. Thumbs up post. Ayan, maraming salamat sa thumbs up, Sis Enjoy. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sis Enjoy, para hindi magkasabay-sabay. Yan, dito ako sa kain lang sa mag-inasal. Sis Enjoy, 1 minute and 28 seconds. Sis Enjoy, playing ka na. Yan, still playing ka, Sis Penny. Walang anuman, Sis Joy. Ganda ng flower. Flower lang talaga, Sis Pearly. Yan, still playing ka pa rin, Sis Pearly. Sa inyong 7 minutes and 31 seconds.
Ayan, si Sir Jan Makiling. Sir Jan Makiling, hello, may galap shout out. Sir Jan Makiling. Si Daisy Channel, may galap shout out. Ayan, thank you so much for coming. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, si Steve Joy, full watch ka na si Steve Joy. Ayan, maraming salamat sa iyo, sis. Spurly, start playing at medyo mahaba-haba yung ano mo, Spurly, video mo. Malamig na gabi, host. I'm in Harang. Ayan, maraming salamat sa paharang na. Thank you so much. Oo, mataglamig na talaga ngayon. Mami Pearly, dan gawin mo sa baboy. Madali lang yan. From Jinjoy. Yan, dan full watch ka na si Jinjoy, yan. Dan full watch ka na sa kain lang sa mga inasal. Ayan, pakunik sa ating nakapin guys, sa mga hindi pa nakadikit sa kanya. Dikitan natin siya, palablot sa ating nakapin. Ayan, si Spurly, still playing ka pa rin si Spurly. Ayan, may kamay ka lang shout out, 4 million in the house, maraming salamat guys. Ayan, thank you so much sa mga bagong pasok. Ayan, patangsak guys ng ating live. You're welcome, Daisy, sa Please Venture, hello, may shout out. Kumusta? Sanay ka bang magbaba ng bahay mo, Lace Venture? Para maging kaibigan mo yung mga kaibigan ko dyan. Kumusta na? Si Lace Venture pumasok. Okay lang po. Okay lang po, abang po sa live mo. Magbaba ka ng link mo. Sanay ka ba magbaba ng link? Para may sabit natin, para madikitan ka ng mga kaibigan ko dyan. Yan, kumusta ka rin ni Lexus TV. Ma'am Daisy, and channel dan, Flexing Baby Girl. Maraming salamat sa studio yan. Yan, kaka-start ko pa lang naman eh. Baba ka ng bahay mo, baba ka ng link mo, Lace Venture. Para mapadikitan natin. Dadagdagan ko yung mo, puntahan kita mamaya. Pag sanay ka makipagtikitan, tikitan mo yan sila. Didikitan ka mga may channel nila yan, Lace. Yan, nagbaba ng bahay si Lace Venture. Ayan. Si Kuya Jinjoy, dikitan mo yan si Lace Venture. Kaibigan ko yan, Nanay Awa, magalang shout out. Maraming salamat, Nanay Awa, sa pagtambay mo. Thank you so much.
Ayan, si Spurly, then full watch ka na pala si Spurly. Ayan. Ayan, maraming salamat, Lace Pinchor, sa pagsilip po sa aking live, ha. Ayan, guys, pakunik sa atin nakaprint, guys, pa-support naman kay, kay Lace Pinchor. Ayan, dito ako sa bahay mo, Daisy, dito ako sa bahay mo. Lace, huwag kang aalis, ha. Papadikitan kita. Ayan, walang naman si Spurly. Ayan, Spurly, pasuyo naman sa akin nakapin. Tulungan natin siya, nag-baby pa yung kanyang bahay. Ayan, 9 puso, Pakaslan, balikan ko po. Ayan, maraming salamat na kay Owa, ha. Ismina, likahin na magalang shout out. Ang puso ko. Ayan, magalang shout out. Loving Sky Mix Vlog. Thank you so much, Sisikoy. Ayan, sa mga bagong pasok, guys, pakunik sa atin nakapin. Laglabin natin si Lace kasi baby pa yung kanyang bahay. You're welcome, Lace Pinchor. Ayan, may galang shout out. Dave, ano ba ito? Dito ako sa bahay mo, Lace Pinchor. Yan, 6 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Mami Pearly, salamat. Francis Jinjoy. Ayan, Lace, dito ako sa sa video mo. 3 minutes and 31 seconds, Lace Venture sa Secret Falls, DRT Bulacan. Ayan, naka-play ka sa akin, Lace Venture. Saka kita bibigyan ng ng banana. Alam mo ba yung banana kung Lace Venture? Ayan, Loving Sky Mix Vlog, may kalang shout out. Ano ba yun? Ayan, kulik-kulik to each other, guys. 7 million in the house, maraming salamat. Ayan, Lace, naka-play ka na, Lace Venture, naka-play ka na sa akin. Ayan, guys, sa tinakapin ha, iwan lang kayo ng bakas. Iwanan niyo siya ng bakas at babalikan kayo niya. Nandiyan lang si Lace, nakikinig. Namiss ko tuloy to, Lace Venture. Dito tayo nagkita, dito tayo nagkakilala sa lugar na to. Ma'am Nena, nagalag shout out, Ma'am Nena. Ayan, iwan lang kayo ng bakas sa tinakapin. Sisikoy Loving Sky, pasuyo sa tinakapin. Guys, anin tayo nandyan. Support naman sa tinakapin. Maraming salamat sa paharang, Ma'am Nena. Thank you so much. Ayan, Lace, hindi na ako mag-iiwan ng bakas dito, ha? Oo nga, sa DRT kayo nakita. Ayan, guys, pakunik sa pinakapin, guys. Palaglag naman si host. 281 si Lace Venture. Pinakuha kong kumapit. Ayan, 200 dito to. Kumapit na, Lace, yung isang dinikit ko sa'yo.
Nakabak lang si Sikoy. Ayan, maraming salamat, tawag dito, Loving Sky, maraming salamat, ha. Ayan, dito po ulit sa bahay mo, Lace Venture. Dikit ko sa iyo yung, yung channel ni Lexus TV. Ayan, i-play ko muna yung, mo, ha, i-play ko muna ulit yung video mo. At magbibigay lang ng gatas sa mga alaga ko. Sige lang, si Sikoy Loving Sky, okay lang, sis. Magpagatas ka muna dyan, si Sikoy. Si Sikoy, magpadedi ka muna dyan, okay lang. Ayan, Lace, pangalawang play ko sa video mo, Lace Venture, ha? Ayan, nakapagbigay na ako sa'yo ng isa. 281 ka na, 282 ka na. Yan, basta huwag ka aalis. Papadikitan kita mamaya dyan. I-start ko lang kasi. Papadikitan kita dyan sa mga kaibigan ko. Yan, Mami Pearly. Thank you so much. Nanay Owa, saan pa yung binaba mo, Nanay Owa? Tatamsakan ko. Ano ba yung finger mo ba yung Nanay Owa? Shorts video. Nanay Owa, nandito na ako sa binaba mong bahay. Ayan, Nanay Owa, naka-play yung binaba mong bahay, Nanay Owa. Mami Pearly, maraming salamat sa pagtambay mo dyan, Mami Pearly. Thank you so much. Ayan, Lace, naka-play ka pa rin, ha, Lace Venture. Yan, Nanay Owa, malapit na mag-full watch yung shorts video mo. Ayan, pinamsakan ko na rin. Full watch na, Nanay Owa. Ayan, maraming salamat po. Thank you so much, Nanay Owa, sa patambay dyan. Thank you so much. Ayan, guys, papunin sa mga nandyan, guys. Ma'am Nena, halikahin na. I'm going to your house, Ma'am Nena. Ma'am Nena, playing your video, Ma'am Nena. 1 minute at 31 seconds lang pala to. Ayan, ano ba tawag dito? Si Dudes. Dudes, big love shout out. Thank you so much for coming, Dudes. Liz, dikitan mo yan si Ma'am Nena. Kung marunong, sanay ka makipagdikitan, di ba? Dikitan mo yan si Ma'am Nena, likayan na. Napaka-supportive niyan, Liz. Unahan mo na yan. Ayan, at dito na ulit ako, Liz, ha. Pa-full watch na yung video mo. Mag-comment ako para, mga tawag kami. Natin kung kumapit. Ayan, 283 ka na, Liz Venture, ha? Diyan ka lang, stay put ka lang dyan. Sis Joy, pasuyo naman, padikit ng ating nakapin, Sis Joy. Ayan, iwan lang ng bakas, pero nandyan lang siya, babalikan kayo agad yan. Sino ba itong nakapilay na dito sa akin? Dok, si Tarmos ba yun? Tama ba yung basa ko nun? Dok, si Tarmos channel, nag-shout out sa'yo. Thank you so much sa pagsilip mo sa aking live.
Dudes, nandiyan ka pa ba, Dudes? Dilipat ko yung ano dito para maano ko yung kabila. Sandali lang, magpapatay lang ako saglit ng aking music para matuloy-tuloy ko yung pag-ayuda ko kay Lace Venture. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, Lace Venture, ha? Ano ba yun? Niligaw ako. Di, mag-ano ko, mag-sing sa account ako. Yung pala yung ibig ko sabihin. Ayan, saglit lang guys ha. Action muna natin ang music. Ayan, si Penal Kahena dan Nasis. Stop ba yun? Ayan, nakapusok niya host, kapusok. Okay, sige, sige. Tutusukan natin yan. Pakulit muna lang natin nakapindot para ano, may ano kita, matansakan kita. Andito kasi yung music kasi nakakulit dito sa cellphone ko na ano. Venture thanks out TW from Nina. Ayan, balik po ako host. Ayan, sige, sige lang, Lex. Ayun, namatay. Ayan, nandito ako ulit sa bahay mo. Dito tayo sa medyo maikli para mabilis. Ayan, i-mute lang natin. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, nandito ako sa, ano mo, doon sa binabagong bahay doon. Premier pala to, premier mo ba to, dude? Ayan, unang thumbs up ko sa'yo, dude, sa. Yan, nandito ako ulit sa premier mo, dude, pangalawang thumbs up. Hindi na ako nag-comment dito sa pangalawa. Isi ko yung loving sky, maraming salamat. Roger, hello, mga shout out. This is from Kenya, Africa. Yeah, nag shout out, Roger. Thank you so much for coming. Pinta ko tayo, ayan. Ladies, dito ako sa bahay mo. Ayan, sis, naka-play ka na. Dito sa Flix Baby Girl ba to? Flix Baby Girl. Tapang, dam. Ano nga natin? Kung makita yung ano. Ayun. Hindi makita yung kahugtong eh. Ayan, sis, naka-play ka na. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, sis, change account ako para tuloy-tuloy kumahanon si Lace Venture. Ayan, Lace, ano ka na? 284 ka na. 85 pa lang. Sorry. Ayan, change account tayo. Ayan, saglit lang guys, magkaka-music na tayo ulit. Wala tayo ng music. Ayan, let's venture down secret calls DRT from Jinjoy. Ayan, nakapin down all. Ayan, maraming salamat po. Thank you so much. Ayan, tatamsakan na kita doon. Nandito na rin lang ako sa aking nag-sync account ako. Ayan, tatamsak ako daw rin yung premier mo. Ayan, hindi na ako nag-comment ha.
Ayan, pangatlong thumbs up ko sa'yo. Nakapin Dan, ayan. Thank you, Ma'am Nena. Ito na lang muna ako sa short video ni ni Lace para mabilis. Ayan, naka-play ka lang si Koy. Daisy, naka-play ka, si Koy. Ito natira kasi yung isa. Ayan, medyo okay. Ayan guys, patamsak sa atin guys, sa mga hindi pa sa mga hindi pa nakakapagtamsak sa ating sa ating live dyan. Tamsak naman. Ayan, mahina yung ating net, nag-loading na naman. Yan, mag-send sa call ulit ako. Doon, dito ulit ako sa bahay mo. Tatamsakan ko ulit yung bahay mo. Yung sugar mo. Ano na yung natin? Mabagal. Ayan, dito ulit ako sa, sa Premier Modus, pang-apat na tamsak sa'yo. Tama ba? 4, 5, 6, pang-anim na pala. Ayan, plus 1 banana ka doon. Ayan, bigyan kita dito ng isa. 20CH, hello, may kalag shout out, 20CH. Yan, dito ulit ako sa bahay mo, Lace Venture. Paglit lang daw, sabi niya, babalik siya. Ito ulit ako sa short video mo, ayan. Roger, thank you so much, Roger. Roger Kilia, tama ba? Roger Kilia. Ayan, basic, start playing ka. Ito nga yung papunta sila ng BRT. Mami Pearly, thank you so much sa pag-stream mo. Pearly, thank you so much. Yan, Nanay Owa, ipag-play kita ulit ng isang video mo, Nanay Owa, kasi short video lang, pina-play ko sa'yo kanina. Yan, next kita dito, Nanay Owa. Yadi Manda, hello, nag-love shout out. Yadi, thank you so much for coming, Yadi Manda. Bagal ng internet ko. Ayan, may music na tayo ulit. Para hindi boring. Ayan, maraming salamat guys. 7 million in the house. Ayan, Desi, still playing ka. Ayan, Yadi Manda, hello. Thank you so much for coming, Yadi Manda. Ayan, Boy Blue, may dalag shout out. Busy pa isa, Sisi Koy. Kausap ko lang ang bibi ko. Okay lang, Sisi Koy Maribik. Ayos lang. Ayan, Nanay Owa, nandito ulit ako sa bahay mo, Nanay Owa.
dito ako Nanay Owa sa, sa 4 minutes and 18 seconds. Let's see, taho. Tama ba? Let's see, taho. Ayan. Nanay Owa, playing ka na. Ayan. Hindi makita kasi masilaw. Ayan. Ayan, Owa, hi from Roger Korea. Thank you so much, Roger. Dancing, nandiyan ka pa ba? Dancing channel? Ayan, may add ka pa Nanay Owa. Yan, 20CH, may galab shout out. Ayan, nandiyan pa ba si Daisy? Nandiyan pa ba? Si Daisy, Hong Kong. Hong Kong to eh. Daisy Hong Kong, nandiyan ka pa ba? Daisy Hong Kong channel. Ayan, dahil pulwat ka na, Daisy Hong Kong. Hong Kong thumbs up, and then +1 banana ka, Daisy Hong Kong. Yan, maraming salamat sa paharang, Ma'am Mena. Yan, nakatawag dito. May bagong ano pala ako, bakit hindi ka Teka lang, saglit lang guys ha. Yung ano ko din nagtawag dito. Hindi nag-update yung aking Ayan, si Magis Malik. Hello, with the shout out. Magis Malik. Thank you so much for coming. Yan, Nanay Owa. Self-playing ka pa rin, Nanay Owa. Yan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Just cooking. Hello, may kalag shout out. Ayan, si Gulnas. Gulnas, may kalag shout out. Gulnas, hello. Thank you so much for coming, Gulnas. Ayan, Maruli, hello. Thank you so much for coming, Maruli. Ma'am Nena, I'm going to your link, Ma'am Nena. Ayan, Ma'am Nena, playing your video. 1 minute and 13 seconds. Ma'am Nena, playing your video. 1 minute and 13 seconds, Ma'am Nena, playing again. Ayan, may kalang shout out, Maruli from Loving Sky. Just cooking. Hello, may kalang shout out, Just. Kumusta ka? Ayan, may kalang shout out sa Sina from Loving Sky Mixed Vlog. Nanay Owa, yan, nakaplay ka pa rin, Nanay Owa. Yan, Ma'am Nena, still playing, Ma'am Nena. Nena, likahay na, still playing. Ayan, Nanay Owa, done full watch ka na, Nanay Owa.
Ma'am Nena, ayan. Still playing your video, Ma'am Nena. Ayan, done full watch na, Ma'am Nena. Done full watch na yung video mo. Thank you so much, Ma'am Nena. Ayan, Loving Sky. Hi, may galag shout out to from Nena Likahena. Sir Maruli, I'm going to your link, Sir Maruli. Tamsak Dan, ayan, maraming salamat sa patamsak mo, Gulnas dyan, maraming salamat. Ate Risa, ayan, Ate Risa, good evening. Kanino ba to? Kay Risa Maaba ba to? Si Kuya Risa Maaba. Ayan, Maruli, still playing, Maruli. Oh, my new video. Okay, pakibaba mo Gulnas ang ano mo. Ayan, Maruli, dan full watch na, Maruli. Si Kuya Risa, sa iyo ba to? Itong Ate Risa, sa iyo ba to si Kuya Risa Maaba? Para mabigyan natin ng ano, ng jacket. Nanay Owa, dan full watch ka na, Nanay Owa. Tingnan nyo, napakahina ng signal, oh. Ikot-ikot lang. So, napakahina ng signal. Si Kuya Risa, sa'yo ba to? Ayan, saan ko nga ba ito nadikitan si Ate Risa? Kaya nung kanina kay Sis Pearly pala. Ayan, si Kuya Risa, may jacket ka na, si Risa. Ayan, may jacket ka na, Sis Risa. Ayan. Dito ako sa bahay mo, si Kuya Risa. Ayan, dito na ako sa bahay mo, si Risa, Ate Risa, dito na ako sa bahay mo. Thank you sa jacket, ayan. Yan, pasensya na kayo guys, mabagal, napakahina ng signal natin. Ayan, taksa ko muna itong premiere mo, si Risa. Hindi na ako magko-comment, Risa, Ate Risa. Ayan, nagtamsak ako sa ano. Excuse me. Nagtamsak ako sa iyong premiere. And then, dito na ako sa ano mo, sa video mo, traveling Bohol. Ayan, dito na ako sa iyo, si Sikoy, 9 minutes and 52 seconds, Risa. Ayan, naka-play ka na sa 9 minutes mo, Risa. Please support my channel. Ayan, Gulnas, and going to your link. Ayan, naka-play ka na si Risa. Sorry pa, uubo talaga ako. Ayan, Gulnas, playing your video for minutes and 30 seconds. Gulnas.
Ayan, ayun pala, yung napin ko, bakit si ano? Ayan guys, patamsak sa ating nakapin guys. Sa kanya winner. Beautiful flower. Thank you so much, Gunas. Gunas, still playing your video. Ayan, still playing ka pa rin. Actually, Gunas is still playing. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat guys. Boom! May kalang shout out, Boom TV. Thank you so much for coming, Boom. Harang Sisi Koy. Maraming salamat sa paharang Sisi ko, Maribik. Thank you so much sa paharang. Oh, connect na naman po. Ako po, huwag sana matuluyan ang ating net. Hello, Miguel, shout out to all from Maribik Family TV. Boom TV, hello, si Bom, nagbaba ng bahay si Bom. Yan pala guys, ating nakapin guys. Napaka-signal natin. Angelica Osiki, hello, Miguel, shout out, sis Angelica. Yan. Maraming salamat, sis Angelica, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ate Risa, is that praying, Ate Risa? Good evening from Angelica Osiki. Ayan, pakunik guys, ating nakapin guys, pakunik. Ayan, Golnas Kokhar, ayan. Dan po watch your video, Golnas Kokhar. Ayan, Golnas, dan po watch your video, Golnas. Nagluloko signal ko si Sikoy, oo nga sis, ikot lang ikot. Ayan, Ate Risa, istalingin, Ate Risa. Mahina ang signal si Sikoy kanina pang umaga. Ayan, Ma'am Angelica, nandiyan ka pa ba? Ma'am Angelica Osiki. Ito, wala na pa, naiikot mo. Mukhang hindi na maano yung ano. Napakahina ng signal natin guys, pagpasensyahan nyo na. Mahina ang signal at Ate Risa, mahina ang signal. I will be live today between 6 p.m. and 8 p.m. from Roger. Mahina talaga signal, Ate Risa.
Akin yung mga piniplay ko, ayaw mag-ano, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Ikot, ayan, oh. Ikot-ikot lang. Sa'yo to, Ate Risa, oh. Tingnan mo, oh. Ayaw niya mag-ano. Ayaw niya magtuloy-tuloy pa yung ito. Lagay natin, isabit natin sa bintana. At baka sakaling ano. Ayun, sinabit ko na sa bintana. Ayaw niya mag-play dito sa tabi ko eh. Agoy na internet na to. Ayan, medyo malakas-lakas sa bintana. Ayan, si Kuya Maribik, dito na ako sa bahay mo, Sis Maribik. Ayan, nagdire-diretso dun sa bintana. Tinaas ko sa bintana, yung naka-play ko. Ayan, dan dikit on bell, Sis Lisa, maaba, baka sa short video mo at thumbs up na rin yung upcoming mo. Ano yan, hindi siya si Lisa maaba, si Sikoy. Iba yan, pero mabait din yan. Anita put love done on your video. Ayan, Angelica Osiki. Ayan, dan pulwats ka na, Sis Lisa. Ayan, +1 wala na ka, Teresa, sa akin. Anita Food in Vlog, ayan. Angelica Osiki. I'm going to your house, Angelica Osiki. Are you still there? At Teresa, hindi na ako nag-anuhan, hindi na ako nag-comment kasi si Ninja ko ang nag-watch sa'yo. Pagka may channel ko yung gamit ko, nagpo-comment ako. Ayan, dandikit na raw sa'yo, Ate Risa, si Loving Sky. Loving Sky Mix Vlog. Ano yan, Risa, Ate Risa lang siya. Yung isa, Risa maaba yun. Angelica Osiki, please drop your link. Ayan, dan full pack, Ate Risa from Loving Sky. Ay, oo, tama, from Loving Sky Mix Vlog. Angelica Osiki, please drop your link. Si Kuya Maribik, dito na ako sa'yo. Unahin ko na si Loving Sky. Ayan, si Sikoy, nandito ulit ako sa 1 day ago. Sa hamster. 3 minutes and 20 seconds. Si Sikoy Loving Sky. Ayan, naka-play ka na, sis. Isasabit ko ulit sa bintana kasi medyo malakas-lakas ang signal dito para mabilis. Ayan. Isabit na ngayon yung aking mga cellphone.
Ate CH, hello, may galap shout out. Thank you so much for coming again. Loving Sky Vlog, OTW sa'yo lalabs from Ate Risa. Ayan, sis Loving Sky, naka-play ka lang sa akin, nakasabit sa bintana, yun o. Ayan, Anita Food in Vlog, thank you so much. Ayan, sa bago nakapin tayo guys. Ayan, si Sikoy Maribik, malapit ka na magpulwat sa Loving Sky mo. Ayan, pakunik sa ating bagong nakapin tayo. Ayan guys, patamsak naman, patamsak. Itaas mo si Sikoy para mas makalakas. Oo, si Sikoy nakataas. Ayun, sa bintana, nakasabit yung cellphone ko. Sinabit ko na sa bintana. Ayan, sa mga hindi pa nakakapagtamsak guys sa ating live, patamsak. Ayan, malapit ka na magpulwat si Sikoy. Ayan, pagpulwats na. Ayan, pagpulwats na. Oh, ayan, pulwats na si Sikoy Loving Sky. Dito na ako kay Maribik. Miss Put in Words, thank you so much. Ayan, si Sikoy, nandito na ako sa Maribik. Bicolana, hi dear friend. Hello, Miss Foodworld. Thank you so much for coming, sis. Dandikit sa iyo, Loving Sky Vlog. Bigyan kitang 10 banana from Ate Risa. Wow. Ayan, si Sikoy. Mag-rewards na lang ulit ako dito, si Sikoy. Sa fried chicken. Ayan, Jomalyn. Mag-alap shout out, Jomalyn. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, sis Jomalyn. Ayan, may jacket ka na, sis Jomalyn Official TV. Ayan, maraming salamat sa patamsak. Miss Food World, ayan. Alita Food in Vlog. Ayan, i-request ko muna sa'yo si, Miss Food World at may premiere. Ayan, si Sikoy Maribik, naka-play ka pa rin dito, si Sikoy Maribik, sa fried chicken. Ayan, patamsak na guys, sa ating nakapin guys. Upcoming premiere, please. Ayan, Miss Food World, ayan, tamsak dan. Ayan, plus 1 banana ka, Miss Food World. Ayan, sis Maribik, malapit ka na mag-full watch. Hello po, Miss Food World from Jomalyn. Ayan, si Sikoy Jomalyn, baba ka ng bahay mo.
Ayan, dahil full watch ka na Sisikoy Maribik. Ayan, tamtamsak sa nakapin. Ayan, maraming salamat guys sa mga nagtamsak sa ating nakapin. Maraming salamat Sisikoy. Thank you so much. Dan tamsak and bell sa nakapin. From Jo Malin. Bicolano Vlog Tracking. Hello, mega love shout out. Ayan, sis Jo Malin, dito na ako sa bahay mo, sis Jo Malin. Manay, mega live shout out po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, magandang gabi rin sa iyo, Bicolano Vlog Tracking. Ayan, dito na ako sa iyo, Jo Malin. Ayan, dito ako sa opening of Bambanti Festival. Ayan, 2 minutes. In 42 seconds, Jo Malin Official TV, playing ka na. Ayan, Jo Malin, playing ka pa. You're welcome, Sisikoy Jo Malin, you're welcome. Ayan, Sisikoy Loving Sky, nandyan ka pa, Sisikoy Loving Sky. Ayan, wag lang muna, busy sa work kasi. Okay lang, Sis Jo Malin. Sisikoy Maribik, pa-support nga sa ni Sisikoy Voice King sa premiere. Sisikoy, nandiyan ka pa Sisikoy, pa-support muna sa premiere ni Voice King. Support natin siya. Sisikoy Big, pa-support sa premiere ni Voice King. Support natin si Voice King. Ayan, sis Jo Malin, +1 banana ka, Jo Malin. Hindi na ako nag-comment si Jo Malin ha. Good evening to all.
all brother and sisters sa mga magandang, Sir Torret. Ayan, nagkalang shout out, Sir Torret. Ay, Taong Grasa pala. Taong Grasa, mali ang ano ko. Maraming salamat, Taong Grasa. Ayan, Jo Malin, then full watch ka na. Oo, si Kuy Vic. Sige, sugod mo na ikaw. Maraming salamat, Taong Grasa, ha. Ayan, dito tayo sa bagong nakapin, guys. Ayan, si Kuy Jo Malin, plus 1 banana ito sa akin, din ako nag-comment. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, dito na ako sa bahay mo, Bicolano Vlog Tracking. Bicolano Vlog, nandyan ka pa ba? Bicolano Vlog Tracking. Maraming salamat Sisikoy Maribik sa pagsugod kay Sisikoy Boyski. Maraming salamat. Ayan, Bicolano Vlog, dito na ako sa mo. Ayan, may harap ka pa, Bicolano Vlog. Taong Grasa, magbaba ka ng bahay mo. Ayan, Bicolano Vlog, play ka na sa 8 minutes mo, 50 seconds. Sino man po nakakakilala sa kanya, siya po ay Tubong Cebu. Ayan. Ayan, may problema na naman daw ang internet. Ayan, nag-chat ay nagte-text ang internet. Ayan, Loving Sky Mix Vlog, dan dating DKI vlog, dan adding 10 banana from 536 to 546 from Atilisa. Wow, thank you so much Atilisa, ha. Ayan, Sisikoy Loving Sky. Binigyan ka ng 10 banana ni Ate Risa. Bicolano Vlog Tracking, ayan, naka-play ka pa din.
Paokra, sa baba ka ng bahay mo. Ayan, pakulit guys sa ating nakapin guys sa hindi pa dikit kay taong grasa. Ay kay ano, Bicolano Vlog Tracking. Pasuyo naman sa kanya. Yan, sa mga hindi pa dikit yan guys, kay Bicolano Vlog Tracking, pasuyo. Ayan, naka-play ka lang dito, Bicolano Vlog Tracking. Naka-play ka pa rin, 8 minutes, sa 8 minutes mo. Yuno Channel 45, mega love shout out. Mama Tess, maraming salamat po Mama Tess. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, step playing ka pa rin. Yuno, thank you so much Yuno. Sisikoy Boyski, may kalab shout out. Naku, sus Mariosep, Sisikoy Boyski, maliit na bagay yun. Yun nga lang ang naisugod ko sa'yo, Sisikoy, pasensya ka na, nakalive kasi yung mga ano ko, kaya yun lang ang naisugod ko sa'yo, Sisikoy eh. Kaya sabi ko kay Sisikoy Maribik, tulungan niya ako, nasugurin kita. Kaya sinugod ka namin dalawa. Yan, pasensya ka na, buti na sinayan ko, nakita ko, naka-premier ka, kaya nakasugod ako. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, naka-play ka pa din. Wala ba akong sounds? Hindi, Sisikoy Boyski, ang lakas eh, meron. You know, I'm going to your house, you know. Ayan, yung, ano ba to? Sarang lipa di Pilipa. Ayan, di Pilipa Kilapa. Ayan, you know, playing yung video 18 minutes for 4 minutes and 18 seconds, you know. Bicolano Vlog Tracking, inusipi ko pala yung wala. Kaya kasi si Kuy Boyski, tinignan ko, ang lakas eh. Maraming salamat sis Boyski. Ayan, you know, playing your video, you know. Maraming salamat, si Kuy Boyski ha. Thank you so much.
Ayan, Bicolano Vlog Tracking, naka-play ka pa din. At Teresa Dansa Buhol from Loving Sky. Wow, ang daming compute ano. Yuno, yan. Yuno is still playing. Yuno. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, then full watch ka na. Wow, laki ng ano ni Bicolano Vlog Tracking, oh, 9 days ago. 1.1K. Wow, sana all na lang talaga. Bicolano Vlog Tracking. Sana all na lang talaga, laki ng views. Ayan, pang 495. Ayan, hindi ako nag-comment, Bicolano Vlog Tracking, ha? Laki ng views mo, sana all. 1.6. 9 days ago. Dan Bicolano Vlog from Maribig Family TV. Ayan, Bicolano Vlog Tracking. Pakibalikan mo na lang si Sis Maribig. Yuno is still playing, Yuno. Ayan, si Sikoy Boyski. Dito na ako sa iyong mansyon, si Sikoy Boyski. Laki ng views ni Sir Bicolano Vlog. Kaya nga si Maribig, napakalaki ng views niya. 9 days si Sikoy Maribig, 1.1 views. Wow, sana all. Ayan, si Boyski. Dito muna ako sa birthday. Birthday, ano ba to? Happy birthday, Aricad TV Vlog, sarap ng handa. Ayan. Unahin ko muna si Sikoy ito, ha. Ito muna si play ko. Then next ko mamaya yung isang video mo. Bicolano Vlog Tracking, pakibalikan si Maribig Family TV. You're welcome, si Sikoy Boyski. Yan, may kalang shout out sa mga nandyan pa sa baba. Maraming salamat. Ma'am Jomalyn, thank you so much sa pag-stay, Ma'am Jomalyn. Baba ka ng bahay mo, Ma'am Jomalyn, para may sabit natin. Ayan, Yuno, dahil full watch na yung video mo, Yuno. Yuno, dahil full watch your video. Hindi na ako magkukomment yun, ha? Mahihigab tuloy ako. Mama Tess, maraming salamat po, Mama Tess. You're welcome, Yuno. Ayan, that full watch your video, Yuno. Mama Tess, nandito na ako sa bahay mo, Mama Tess.
Ayan, dito po ako sa I Call This Paradise. Mexico and travel, Mama Tess, 2 minutes and 21 seconds, Mama Tess. Ayan, naka-play na po ikaw, Mama Tess. You're welcome, Yuno. Ayan, dito tayo sa bagong nakapin, guys. Pa-support naman kay Jomalyn. Nakakangawit mo po. Ayan, si Sikoy Boys, hindi na ako magpo-comment. Magta-thumbs up lang ako. Hi ni family, may galap shout out. Hi ni, maraming salamat sa patusok mo, hi ni. Ayan, pakunik naman kayo sa ating nakapin, guys. So, sa ating bago nakapin. Ayan, si Sikoy Boys K, dan full watch na yung ano mo, yung happy birthday. Ayan, din ako nag-comment si Boys K. Dito ako sa isang video mo si Sikoy Boys K. Ayan, dito ako si Sikoy Boys K. Play ko dito sa isang cellphone yung ano mo, yung premiere mo kanina. Ayan, thank you sa pag-pin, ma'am. You're welcome, Ma'am Jomalyn. Mama Tess Vlog, ayan, malapit ka na mag-full watch, Mama Tess Vlog. Ayan, si Sikoy Boys K, naka-play ulit yung ano mo, yung premiere mo kanina. Ayan, naka-rewatch dito sa isang cellphone ko. Ayan, Jonalyn, dan full watch and full pack sa'yo from Boys K Macau. Ayan, Ma'am Jomalyn, pakibalikan na lang si Ma'am Boys K. Tusok 13 sa nakapin. Ayan, Ma'am Jonalyn, dan na sa'yo si Ma'am Boys K, at saka si Haini family. Ayan, Mama Tess Vlog, dan full watch ka na, Mama Tess Vlog. Sir Boys K. Ma'am Jonalyn, dalagang-dalaga yan si Ma'am Boys K. Naging si Sikoy Boys K, ano ba yan? Ayan mo na maging ma'am kita. Ayan, naging lalaki ka tuloy. Ayan, Sir Boys K daw, sabi ni Ma'am Jonalyn. Si Sikoy Jonalyn, napakaganda niyan. Napakagandang dilag niyan, si Sikoy Jonalyn. Ayan. Aray ko po. Pati si Yuno, natawa tuloy si Yuno. Ay, nako, natawaan lahat ha. Ayan, si Sikoy Boys K, naka-play ka lang ha. Ayan. Wait lang, host. Puntahan ko. Ayan, maraming salamat, Ma'am Jomalyn ha. Pati tuloy. Hindi ako makay. Yung mga tawa si Sikoy na ano? Si Sikoy Boys K. Nahila ko doon sa pagmamam kay Jomalyn. Nakita ko kasi ang tawag sa iyo si Sir Boys K. Kaya ang sabi ko tuloy Ma'am Boys K. Aray ko. Nung nakita ko nag-comment siya na Sir Boys K, ang sabi ko, Ma'am Jomalyn, Ma'am Boys K, tuloy, nagamay pa tuloy ako. Ano sabi? Nadagdagan, burado matris ko. Ay, nakakastinan. Pati si Yuno tontuwa sa inyo eh.
Dito lang, host. Nagkakape. Mama Tess, maraming salamat po. Ayan, done full watch na yung video mo. Umutuloy ako. Mama Tess, done full watch na po yung video nyo. Host, kanti. Manis, ano sabi? Yuno. Hindi ko naintindihan yung sinabi ni Yuno. Connect my friend, Yuno, in Indonesia. Ayan. Guys, paki-support naman si Yuno. Si Yuno channel. Yan, napaka-supportive niya ni Yuno. Si Kuy Boyske. Magkakanda-ihi ako sa'yo eh. Kung matituloy yung lalamunan ko. Si Kuy Boyske, kaya pala hindi ka makakita na wawak-wakin eh. Poging-pogi ka kasi, ayan. Si Kuy. Ayan, Yuna, Dan Pulpak from Boyske, Macau. Yuna. Yuna, are you still there, Yuna? Iskante. Grabe ubo ko. Otoy Vlog, may kalang shout out, Otoy. Ay, nako, pastitan si Kuy Boyske. Ma'am Boyske, may kalang shout out from Otoy Vlog. Ayan. Ayan, thank you my friend. Boyske, Kantik, Manis, love you. Ayan, sana on may nag-I love you si Kuy Boyske. Si Kuy Boyske, baka yan na yung hinahanap mo, si Kuy Boyske. May lang gawa ng almusal. Maraming salamat, Mama Tess Vlog. Ayan, tawa ko sa si Kuy, ginawa mo ako si John. Ang ganda nga ni Ma'am Boyske, o di ba, Ma'am Jonalyn? Ma'am Jonalyn, di makabukon sa'yo si Kuy Boyske, Ma'am Jonalyn. Sis Jonalyn, wag mo naman ako tawagin. Akala kasi si Kuy Boyske, wag kang tawagin, sir. Si Kuy Boyske, masakit na yung tiyan mo. Ayaw ko na tumawa. Okay, nasana? Ano ba to? Naka-play ka pa rin si Kuy Boyske. Love you, my friend. Ayan si Kuy Boyske. Yan na nga yung iniintay mo na, natadhana. Si Kuy Boyske, ayan na nga yung iniintay mo, si Yuno. Sana all may I love you. I don't Yuno. Ay, nako, I love you from your pitok. Your pitok po. Idol, Utoy, may galap shout out. Ayan, Utoy, thanks you, sabi ni Ma'am Jomalyn. Ay, si Kuy Boyske, nahihilo na ako ng katatawa sa'yo. Ay, nako, yan na ang apam ni Mrs. Boyske. Ay, God. Si Kuy Boyske, malapit ka na mag-full watch dito sa sa premiere mo kanina. Sumakit yung tiyan ko. Ayoko na tumawa. Nahilo ako. Utoy Vlog, nababa ka ng bahay mo, Utoy. Ay, Musip, ayan tuloy, na-type ko si Kuy from Puti. Kaya nga ako
tupot. Ayan. Abing pastilan. Ayan, thank you. Love you from you, no? Ayan, sisikoy pa rin. Apang bayan. Ayun ko na talaga. Ayan, sisikoy boys, kidan 2 lots na yung premiere mo kanina. Agoy, pastilan. Magtamsak ako, sisikoy boys, kaya hindi na ako nag-comment. Agoy, Diyos ko po. Ayaw ko na tumawa. Ayan. At Teresa, maraming salamat sa iyo, Teresa. Musit na happy katawan ko, girl. Lalo, ma'am-insel. Ayan, sa mga bukas po, maya ko na po kayo balikan. Kapagod talon ng talon, may harang pasihos ang harang ng mga I love you. Ayan. Maraming salamat, si Kuya Jonalyn, ha. Napatawa mo kaming lahat, si Kuya Jonalyn. Di makamove on si Kuya Boyski. Tagal maghintay matapos harang. Ayan, pastilan, magkapatid. Magkapatid lang yung puto. Tupi-tupot. Ayan, musa talaga na. Nalulunod sa kakatawa. Kaya pala nagtaka ko si Kuya Boyski, bakit merong pitupot? Aray, naku po. Ano ba yan nangyayari sa atin? Tawa ng tawa si Yuno talaga. Tawa ng tawa tuloy si Yuno, si Kuya Boyski sa'yo. Nagulat ako at apa, may I love you at pa-flowers pa. Yuno, ayan, I give my flowers, Boyski Macau, Yuno. Nako, nahilo ako ng kakatawa, ayoko na tumawa. Ayan, Ma'am Jamalin. Thank you so much. Si Kuya Risa, nandiyan ka pa ba, Ate Risa? Puntahan kita dito sa isang cellphone ko, Ate Risa. Aray ko, naubo ako. From head to foot, sana yun si Sikoy at kaso sa katawan ko naging head to foot. Ate Risa, nandiyan ka pa. Aray ko, grabe tao ko sa pinanlalamunan ko tuloy. You know, how old are you? You know. Ayan, maraming salamat sa isin, Jomalyn. Sino ko ako sa iyo? You know, I'm single. You know, I'm single. Are you single? Si Kuya Boyski, baka yan na nga yung hinihintay mo si Kuya Boyski. Baka si Yuno na yan. Yan, active class. Hello, may glad shout out. Active class. Thank you so much for coming. Active class. May new video. Ayan. Sis Jomalyn, maraming salamat. Ayan, Yuno. Makan. Oh, yeah, host. Oh, naku, si Kuya Boyski.
si Yuno, si Sikoy Boyski. Ayan, active class. Ayan. Hello, my dear friend. Active class. I'm going to your link. Active class. Ayan. Active class playing your shorts video. Si Kuy Boyski, yan ang yung iniintay mo. Nandiyan na si Yuno. Ayan. Active class. Another play again. Your shorts tuloy. Shorts video, active class. Ayan, play again, another play, ayan. Idol Yuno, if you're single, oh yes. I'm single too, I'm ready to ayan, that full once again, active class. Like dance. And then plus, one banana, active class. Connect my friend, Yuno, in Indonesia, ayan. Oh yeah, yes. Oh yes ho, sabi ni Yuno. Ayan, sis Jonalyn, punta kita ulit dito sa bahay. How are you, friend? Ayan, I'm good, active class. Si Kuy Jonalyn, nandiyan ka pa ba, sis Jonalyn? Kumati yung lalamunan ko, kakatawa ko sa inyo. Jonalyn, nandiyan ka pa ba, Jonalyn? Ayan, thank you everyone, mag-exit na. Ayan, maraming salamat, Ma'am Jonalyn. Kumatilalamunan ko si Kuy Boyski, kakatawa ko. Di ako makabubon si Kuy sa Ma'am is. Agri-pastilan. Pati ako hanggang ngayon, nakatilalamunan ko, nakakatawa ko sa inyo.
Ayan, Yuno. Thank you so much, Yuno. Sa pag-stay, Yuno. Thank you so much. Sisi Kuya Jonalyn, thank you so much. Million in the house. Maraming salamat guys sa mga hindi pa nakapag-thumbs up dyan sa ating live. Pasuyo naman. Macau, ano ba to? Macau, kanti, Macau, kantik, manis, muah-muah, agoy. Sana on may nagmamuah-muah si Sikoy. Naku, si Sikoy, mukhang yan na nga yung iniintay mo ha. Mukhang dumating na yung apa mo, si Sikoy ha. Kontuwa si Yuno. Ayan, sa mga nakabigil dyan, maraming salamat. Mama Tess, maraming salamat po. Mama Tess, sa pagtambay. Thank you so much po. Yan, dahil full watch na po ako kanina, Mama Tess, sa iyong video. Yan, maraming salamat, Sisi Kuya Maribik. Sige, matulong ka na. Sige lang, Sisi Kuya Vic. Maraming salamat. Yan, Mama Tess Vlog. Dito ako sa bahay na binaba mo, Mama Tess Vlog. Wow, ang dami. Ang dami nga ibon. Sa mga taong mahilig sa natural. Ayan. Mama Tess, nandito ako sa binaba mo. Ayan, naka-play ka na po. Ayan. Ayan, naka-play ka na, Mama Tess. Walang anuman po, Mama Tess. Yan, gusto ko sa'yo. Ayan guys, pasuyo sa atin nakapin guys. 2 minutes lang naman yung natin nakapin. Yan, palab-lab sa atin nakapin. Ayan, ang dami ng ibon. Ano tawag dito sa ibon na ito, Mama Tess? Ayan, still playing, Mama Tess. Ayan, Laleng, mag-love shout out, Laleng. Maraming salamat, Laleng, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Nagandahan lang ako. Bihira lang makakuha ng ganyang video. Oo nga, Mama Tess. Ayan, napakaganda nga. Sisi Kuya Boyski, maraming salamat sa iyo, Sisi Kuya Boyski. Pag inantok ka na, Sisi Kuya Boyski, sleep ka na ha. Alam ko naman may work ka pa tomorrow. Okay lang ako, Sisi Kuya.
Ayan, Mama Tess, malapit na mag-full watch yung ano mo, binabang bahay. Sa napakagagandang ibon. Hindi makamove on sa Ma'am Sisikoy Boyske. Ayan, Ma'am Tess, Mama Tess, ayan, ano po, full watch na po. Ipi-play ko po ulit dito sa isang cellphone ko, Mama Tess. Ayan, naka-play po siya ulit dito, Mama Tess, sa kabilang cellphone ko, ayan. Hindi makamove on si Sisikoy Boyske dun sa ano, dun sa Ma'am. Kaya lang din ako nag-thumbs up, Mama Tess, ha? Ay, nag-comment. Hindi na ako nag-comment. Ayan, pangalawang play ko, Mama Tess, dito sa binaba mo. Sisikoy Boyske, baka mapalaginipan mo ba mamaya yung Sir and Ma'am? Sisikoy Boyske. Yan, walang anuman Sisikoy, sleep mood ka na. May pasok ka pa bukas, sige, sleep ka na. Good night, Sisikoy. Balitaan mo na lang ako pag napalaginipan mo yung Sir and Ma'am. Sisikoy Boyske, bye-bye. Sisikoy Boyske, good night sa'yo. Manay Merna, may galang shoutout sa'yo. Ayan, Mama Tess Vlog. Still playing ikaw, Mama Tess Vlog. Sa pangalawang play ko sa'yo, Mama Tess. Kwento ko sa'yo bukas yung panaginipan ko na si Sir at Ma'am Sisikoy. Sige lang, Sisikoy Boyske. Sleep ka na, Goy Pastilan. Maraming salamat, Mama Tess. Ayan, naka-play ka. Sisikoy Boyske, maraming salamat sa'yo. Sige, sleep ka na. Nakasilip lang ating Manay Merna. Ayan, sis Manay Merna, ay Manay, nahuli ka. Matulog na kami, ikaw naman dyan. Ayan, thank you guys from Mama Tess Vlog. Sabi ni Mama Tess. Ayan, Mama Tess, dan full watch na po yung pangalawang play ko sa iyo, Mama Tess. Ayan, good night, Sisikoy Boyske, ha? Ayan, pang 23 thumbs up, Mama Tess. Manay na dito ako sa bahay mo. Ay, mali. Walang anuman po, Mama Tess. Ayan, Manay na dito ako sa bahay mo. Manay na dito ako sa tara mga kapatid, samahan niyo ko. 1 minute and 52 seconds, Manay na playing ka na. Ayan, naka-play ka na, Manay na. Walang anuman po, Mama Tess. Yan, naka-play ka pa, Manay na sa akin.
Magaling ka na, Manilor na? Okay ka na ba? Pagod ka na tapos lang mag-araro? Kawawa ka naman, kagagaling mo pa lang sa sakit. Magaling ka na? Wawa ka naman, dapat nagpapahinga ka pa. Ayan, dahil full watch na ikaw, Manilor na. Full watch na yung video mo. Nag-araro ka, Manilor na, sabi ni Mama Tess. Manilor na, nag-araro ka daw ba? Sabi ni Mama Tess. Kusinerong Pastor, ayan. Kusinerong Pastor, hello, may galag shout out. Kusinerong Pastor. Kumusta, Manilor na from Mama Tess? Ayan. Huwag masyadong mag-araro. Ano yan? Kagagaling pa lang sa sakit niyan, Mama Tess. Hindi pa siya ganong magaling. Dapat nagpapahinga pa yan eh. Di usok kay insektong amo ang pahinga mo na. Grabe yan ay. Kahit may sakit ka, pinagtatrabaho ka, kawawa ka naman. Buti na lang malakas ang resistensya mo. Kung sa iba-iba yan, naku. Baka bumagsak na yung katawan mo. Insekto talaga, Manilor na? Insekto talaga ang pangalan nun, mga amo mo? Anong klaseng insekto? Oo, manay, sinagot-sagot ko nga yung nakaraan sa pagod ko. Ay, grabe naman yan ay. Alin ba masungit yung babae? Di ka man lang bigyan ng konsiderasyon kapag kagagaling mo lang, dapat pinagpapahinga ka man lang. Tingnan mo nga si Sis Maribik na nakaraan sa mapakiramdamin na yan na pinagpahinga ng amo. Yung amo mo, grabe naman, tapos ilan pa alaga mo, 2. Kawawang-kawawa ka naman. Ano sabi? Ano sinabi mo? Uwi ka na lang. Takot din nila. Wala na silang makukuha kasama sa bahay na kagaya mo na napakasipag. Nako.
Saan pa ba sila hahanap ng napakasipag na katulad mo? Ayan, si Siyus and Pets. Ayan, Siyus, may kalab shout out, Siyus. Thank you so much for coming, Siyus. Maraming salamat sa patamsa. Ayan, good evening po, Siyus. Tapos ka na yata, Manaymer, na magtawag dito. Kung tapos ka na, magpahinga ka na, Manaymer, na. Para makabawi-bawi ka ng lakas mo. Kawawa ka naman. Yan, Siyus. Buka ka ng bahay mo, Siyus. Oo, matulog ka naman, Manaymer, na. Para makapagpahinga ka. Para makabawi ka ng lakas mo. Tulog ka na. Ma'am Tessa, bansa, sabi ni Manaymer na. Ayan, matulog ka na, Manaymer, na, ha. Sleep ka na, pahinga ka na dyan. Manaymer na, good night, Manaymer na. Matulog ka na. Pahinga ka na. Para makabawi ka ng lakas mo, Manaymer na. Mama Tess, maraming salamat po. Yan, maraming salamat guys sa lahat ng umattend sa aking live. Thank you so much.
Yan. Hindi ko na kayo isa-isahin guys. Maraming salamat. Thank you so much sa lahat ng nagpunta dito sa aking live. Maraming salamat. Yan, mag-mute na po ako ha. Kasi may gagawin pa ako.